Halo kong matalong nun. Welcome to my channel. Welcome to matalong. Magpinabangay kita. Alam sa kayuan sa tanan. Together we will cause one matalong nun. Aron makabot na to ang kalambuan sa tungkol. Okay guys. Sigurito guys para ako. Magpinabangay dito kanunay dahil guys. Ito ko yung putahan ang administrasyon kanunay. Ngayon bukas at magpakailanman. Okay.